Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Nang dumating si Jesus sa Nazaret, sinabi niya sa mga nasa sinagoga, "Tandaan ninyo, walang propetang kinikilala sa kanyang sariling bayan. Ngunit sinasabi ko sa inyo, maraming babaeng balo sa Israel noong kapanahunan ni Elias, nang hindi umulan sa loob ng 3 taon kalahati at magkaroon ng matinding taggutom sa buong lupain. Subalit hindi sa kanino man sa kanila pinapunta si Elias, kundi sa isang babaeng balo sa Sarepta, sa lupain ng Sidon. Sa dinami-dami ng mga ketongin sa Israel noong kapanahunan ni Eliseo, walang pinagaling isa man sa kanila. Sina Naaman pang taga-Syria ang pinagaling." Galit na galit ang lahat ng nasa sinagoga nang marinig ito. Nagtindigan sila at ipinagtabuyan siyang palabas sa taluktok ng burol na kinatatayuan ng bayan upang ibulid sa bangin. Ngunit dumaan siya sa kalagitnaan nila at umalis. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Nagtindigan sila at ipinagtabuyan siyang palabas sa taluktok ng burol na kinatatayuan ng bayan upang ibulid sa bangin. Ngunit dumaan siya sa kalagitnaan nila at umalis. Inakala ng mga kanayo ni Jesus na kilala nila siya dahil nakita at nakasalamuhan nila siya mula sa kanyang pagkabata hanggang sa kanyang paglaki. Hindi nila matanggap na ang isang kagaya nila ay magkakaroon ng karunungang may kalaliman. Galit ang kanilang naging tugon sa pag-aakalang kapantay lang nila si Jesus na nagsasabing siya ang katuparan ng pangakong Mesiyas. Sa kanilang mga payak na pag-iisip, yabang at pagkukunwari ang nabasa nila kay Jesus. Nagmamarunong, nagsisinungaling. Ganito ang tao kapag sarado ang mata at tenga, kapag naging palagay sa hangganan ng sariling kuro-kuro o kapag naging busog na sa makitid na pagpapalagay. Itinutulak at pinalalawak ng tunay at malalim na pananampalataya ang hangganan ng pag-unawa sa gulod ng misteryo ng Diyos. Walang hanggan ang Diyos. Hindi natin maikukulong sa hangganan ng kakayahan ng tao ang Diyos. Hilingin natin ang ating puso't isipan ay maging kasing hugis at kasing laki ng puso ng Diyos.